kasama pa rin ang feeling fresh na si DJ Rocky. And of course, si DJ Abby. DJ Abby from St. Paul University, Manila, taking up Bachelor of Science in Education. English po. Ay, English ba? Sorry. Yes po. Parehas na rin yun. English education. Apa. Anyway, DJ Abby, baka meron ka pang gustong i-shoutout dyan. Dahil ito nang huli nating, hindi pa naman ito yung huli naming, banter or hindi pa naman to yung huli naming pagkikita para sana masundan, diba? Pero baka may huli kang gustong i-shoutout ngayong araw lang na ito. At syempre, hindi ko naman po malilimutan ng aking pamilya. Gusto ko po i-shoutout ang aking mom, titos and titas, and syempre aking mga pinsan, parang buong barangay. Kaya nga. Ayan, sana laging masaya po kayo, healthy, and salamat sa pagsuporta po palagi. Oh, so you have a really strong support system. Yes po. Talaga? So yung family mo, supportive sa lahat ng mga gawain mo? Opo naman, may times naman lang din na kailangan din nila ako sabihan na dahan-dahan lang. So active ka as a student? Yes po. Marami kang co-curricular activities? Yes po. So, Orgs din po. so nakikita nila na ang dami mo talagang pinagkakaabalahan. Kumbaga parang border ka na lang sa bahay niyo. Po, makikitulog lang, tas pasok ulit. Parang ganun po nangyayari. Tas binabaunan ka pa gano'n. Alam mo, sulit-sulitin mo yung pakiramdam na ganyan kasi darating talaga yung araw na hindi na yun yung routine mo. Opo. Kumbaga, work ka na, tapos lahat na ng bills, ikaw na magbabayad, yun yung tinatawag nating adulting. But anyway, yung parents mo, dito na talaga sa Manila. Opo, dito po sa Manila. So, dito ka rin nakatira Yes. sa Manila, kasama ng parents mo. Opo. Sinong mas stricto? Mother mo, father mo? Mother ko po medyo have. Yung dad ko po, hindi ko po siya ka-close. Okay. So, si mother talaga ang kasama mo. Nag-aaway kayo ng nanay mo? Opo naman. Talaga? Ano yung normally Yes. pinag-aawayan ninyo? Ang tagal ko daw po kumilos. Ayun. Sinabihan ka naman ng nanay mo na gamitin mo kasi paghahanap mo yung mata mo, hindi yung Opo. bibig mo. Always. Okay. Always. Ganun pala. Pero wala ka naman yung parang nagrebelde ka. May era po akong nagrebelde po. Bakit ka nagrebelde? Parang nahihigpitan po ako masyado. So, sinabi mo ba na parang ang higpit-higpit nyo naman, akala nyo kamukha ko naman sila isa soberano? Baka pwedeng Catherine Bernardo. Thank you. Ayun. Ang nangyari po, nagsabi po ako na gusto ko naman din po maka-experience ng teenage life. Okay. Nung time po na yun. So, ano yung mga ginagawa nila na nakakapagpa-feel sa'yo na ang strikta ng yung family members mo? kailangan po pagkatapos ng klase, uwi agad. Talaga. Sinusundo ka ba? Hindi. Hindi po, pero kailangan, alam po kasi nila schedule ko in and out from school. Okay. So, kailangan pagkatapos ng klase, uwi ka na agad. Wala ka ng extracurricular or gagawin. Or halimbawa, nag-aya yung friend ko, go home, di ka pwede sumama. Okay po. Ay, ganun. Tapos, nung nagrebelde ka at some point, or paano yung pagre-rebelde mo, hindi ka na kumakain? Ganun ba yun? Ano po? Naglayas ka? Parang ganon. And Naglayas ka? Talaga? So, saan ka pumuntang bahay? Sa tita mo? hindi po ganon po. Hoy, binupo mo na naman ako Ay, Alam mo sorry. naman, makatanda naman ko. Hindi naman ako matanda. Hindi nga. Saan ka nagpunta? Sa friend. Sa friend Tapos mo. di na, umuwi naman din the same day kasi nahanap na ako tapos nag-absent pa ako sa school. Okay. So, yung parang feeling mo ang tapang-tapang mo nung time na yun na parang Tas
ayoko na ulitin. Ayaw mo na ulitin kasi kailangan mo sila. Kailangan. Tsaka na-realize mo yung... Hindi tama yung ginawa ko and at the same time, naintindihan ko na pinoprotektahan lang nila ako. So naintindihan mo na yun, na pinoprotektahan ka lang. Oh, okay. Medyo mahirap kasing maintindihan yun lalo na kapag nandun tayo sa age na halos lahat ng mga kaibigan natin pinapayagan sa paglabas or parang nahihiwagaan tayo kung paano sila pinapayagan ng mga magulang nila. Kasi ako din lumaki ako na napaka-stricto at stricta ng mga magulang ko. Yung tipong pupunta lang ng debut. Kailangan pa magpaalam. Hindi sa akin, hindi lang paalam. Kailangan may chaperone ka. Ay, wow! Kailangan kasama ko yung tatay ko. Oh my gosh. Sa mismong debut. Ganon yung feeling. So, dumating yung point na ako, nagdabog-dabog ako nun sa kwarto ko kasi nakakaasar. Kailangan pa ng chaperone. Diba? Yung magiinom nga kayo, magta-taste kayo ng wine O kaya Bawal. beer. Tapos, di pa nung nakita ka nun ng tatay mo, diba? Baka mamahilain yung buhok ko pa uwi. Ganon. Wala naman akong ginagawang masamang-masama. Pero sinasabi nga ng mga magulang natin, oo, tiwala kami sa'yo. Pero sa mga taong posible mong makasama at yung makilala mo pa, doon kami hindi nagtitiwala. At iba na rin kasi yung panahon ngayon. Totoo po. So sana naiintindihan ng ibang mga kabataan dyan kung bakit nagigipit yung mga magulang nila. Pero syempre, sa mga magulang naman out there, wag naman sobrang higpit. Kasi kapag sobra na, yun naman masama. Magre-rebelde talaga yan. Oo. Sabi nga nila kapag nag-handle ka daw ng bata or para nag-handle ka ng anak, no, lalong-lalo na nasa teenage or adolescence period siya, kailangan yung paghawak mo sa kanya ay yung parang paghawak lang ng bigas. So yung paghawak mo ng bigas, hindi masyadong mahigpit kasi kapag hinigpitan mo, may umaalpas. Pero kapag sobrang luwag naman ng paghawak mo dun sa bigas, yung tipong hindi mo na talaga siya nahawakan, meron pa rin lalabas na bigas dun sa kamay mo. Pero kapag sobrang balanse lang like tamang higpit, tamang luwag, tama lang din yung relationship ninyo. So, ewan ko kung may mapupulot kayo doon. Pero sana meron, no? Kasi lumaki pa rin naman ako ng tama. Lumaki pa rin naman tayo na may respeto sa mga magulang natin. At yung mga magulang natin, dapat nire-respeto yan. Tama. Kasi darating din yung time, hindi natin sure, diba? Baka bukas, ganyan. Maging magulang ka na rin agad. Diba? Darating din yung time na magiging magulang ka rin. At baka mamaya, diba, gawin din sa'yo ng mga anak mo yan, ikaw din, 'di ba? What comes around goes around. Karma 'yan. So anyway, ang dami naming napagkwentuhan ngayon ni DJ Abby at marami akong nalaman tungkol sa kanya na nagrebelde siya minsan sa buhay niya, love life niya, kaibigan niya na nag-celebrate ng birthday. So ano namang feeling na nandito ka ngayon sa Love Radio as a student radio jock? Para sa akin po, nag-enjoy ako kasi Hoy, pinupo mo na naman ako Sabi ko nga sa'yo, bastusin mo ko. Wag mo kong galangin. Masyado nang magalang. Oo, masyado kang magalang. Piling ko tuloy, ang edad ko nasa 50. Okay, babawin. Go. Ayan. So, natutunan ko ngayon, marami akong nakuha sa discussion namin or pag-uusap namin ni DJ on air and off air na pwede ko siyang dalin or i-practice din sa school, sa orgs ko, lalo na rin sa buhay ko pang araw-araw. And at the same time, nakakakaba kasi sabi ko, hala, baka mamaya utal ako doon, OMG! But you are a natural. Yes, thank you. natural. Tsaka siya, very jolly yung personality ni DJ Abby. Thank you Sobrang po. mararamdaman mo sa kanya na, alam mo yung parang ang light niya lang kasama in life. Marami ba nagsasabi sa'yo na ganun? Opo, ang hawi ko daw, ganon. Oo, tapos parang ang joker mo rin. Diba? Parang meron po talaga kaming mga student radio jocks na joker, ganyan, madadaldal. Actually, parang hindi naman siya parang bago, no, na may ganun. Kaya lang, syempre, kinikilabutan po kami rito kasi baka mamay mapalitan na rin kami ng bago. Okay, wag na. Kaya nga sabi ko, ang request ko sa mga student radio jocks, huwag niyo masyadong galingan. Kasi baka kami po yung mapalitan. So, Sige po, hinahinay. tamang-tama lang, diba? Pero darating din yung time ninyo. Baka, wala na ako dito. Uy! Wala na ako dito. At mawawala lang ako dito kapag, alam mo kung kailan? Kailan? Kapag bilyonaryo na ako. Oy! Paano po yun pag bukas na yun? Oy! Ay, parang ang labo, no? Mas malabo pa sa sabaw ng pusit mangyari.
Unless siguro mag-asawa ako ng bilyonaryo. Oo. Boss, baka merong recommendation. Wow! Paki ano na po, Diba? Reto. Ang sarap kasi ng ganun yung hindi ka na magtatrabaho, tapos humiga ka na lang sa po. pera. Ganyan. Ganun. Hindi mo na kailangan isipin kung paano ka kakain ng 3 beses o 34 times sa isang araw. Ay, but anyway, looking forward to see you around, DJ Yes. Abby. Ayan, baka may gusto kang pasalamatan o di kaya naman batiin pa for the very last time. And for your social media accounts, ayan. Sabihan mo na Ayan. sila kung ano yun. So, gusto ko pong pasalamatan, syempre, ang Love Radio. At nandito po ako kasi ngayon dahil po sa kanila, syempre. Syempre, sa aking president sa aming college na si... Nakalimutan. Sino? si, Hoy! Sister! si Sister Rain. Ayan. Ayan. Si Rain Larga, thank you very much for inviting me here, of course. Syempre, DJ Rocky, salamat po sa pag-imbita din po sa akin dito. And ang aking social media, pa-follow na lang at DJ. DJ agad, hindi. Go. At Patty or Pachi. Ayan. Ano ba tunay mong pangalan, DJ Abby? Ayun. So, ang aking real name po ay Patricia Margaret Joquino A. Ayan. Pa-follow na lang kung gusto. Ayun o. Kasi kaya daw DJ Abby yung ginamit niyang name ay dahil Siyempre, ulitin ko, para maging rason ng ngiti sa iyong matatamis na labi. Mwah! Yes! Ayun. Kasi Labi Abby. Abby. Yan. Okay. So, ang dami nating natututunan din, no? Sa mga Gen Z natin nagiging student radio jocks dito sa Love Radio. Parang dito natin mararamdaman lalo yung inflation. Inflation po talaga. Oo, yung mga presyuhan na ngayon, mga gawain ng mga estudyante, nakakatuwa po. At kung gusto nyong maging student radio jock katulad ni DJ Abby, ang kailangan nyo lang gawin ay... Siyempre, ang mag-email sa ating email, siyempre, ng Love Radio. Rakitera@gmail.com. Doon na lang Ayun. sisend yan. Rakitera@gmail.com with the subject, gusto ko maging DJ. Yung. And syempre, ang content po ay ang anyong pangalan, Mhm. contact number, at ang inyong eskwelahan. Yes. Requirement po na estudyante ha. Kahit elementary, okay lang tinatanggap po namin yan. Ang mga babies. Oo. Malay natin, di ba? Yung pala yung nakalaan para sa atin. Charot with the rot. Anyway, so kabisyo, tuloy-tuloy lang sa pakikinig dito sa Kailangan Pa Bang I-Memorize Yan? Basic. Nakapiling po ninyo si DJ Rocky. At si DJ Abby. Here is a song from the Bangles, Manic Monday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!